What's up mga bisog? Welcome to Red Sea. Ayan, nandito ngayon tayo sa Red Sea. Ito ang Red Sea na kulay blue. Ganda ng kulay. So let's go. I never made it, but I know what it takes. I'm motivated by a mix of emotion. Got my statement, and I'm reading the stuff so I can understand it fully. Appreciate myself. Out of this world. So ating discover tong area na to sa Egypt. Part ng Egypt ang Red Sea. So let's go. Ganda ng kulay. Ang ganda ng view. At ang ganda ng panahon. We're going to semi-submarine to watch the corals. So semi-submarine ito, yung ibabaw niya is hindi siya submerged. So totally submerged. Kaya semi-submarine. So tingnan natin yung view sa ilalim ng dagat. Ang ganda ng kulay. Pwede rin kayo mag-swimming dyan. Pero hindi na kami nag-swimming. Mamaya yung kasama ko mag-swimming. So let's ayun na nga, naligo na yung mga sirena at sireno. Enjoy na enjoy sila. So pagkatapos nating mag-seeing talaga, no? Yan, katapos na namin doon sa Red Sea. Lipat naman tayo ngayon. Puntahan natin ang napakaganda at ang pinaka malaking disyerto dito sa Egypt. So, let's discover our next destination. After the long journey, we arrived in Sahara Desert, one of the biggest deserts, not only in Egypt, but
Meron tayong merch guys, available in 2 design. VisLog channel t-shirt. Kung bago ka lang sa aking channel, please subscribe my channel and click the bell button below para sa iyong notification. At kung nagustuhan mo naman ang video ito, please click thanks to support my channel and like and share na rin para maka-inspire tayo ng ibang tao. Comment ka na rin kung gusto mo ma-shoutout sa aking next video. Magkitamay na rin ang aking Facebook page. Pahina ni VisLog. Maraming salamat. Paalam!